Pa-Gcash ko na. Siyempre, naawa din ako ano sa kanila kasi sayang din naman kasi yung ano nila eh. Ngayon. Kaya nga eh, maganda dito eh. Kaya tinry ko eh. User, low. Try ko. Pero feel ko ano lang, kaya ko dito. Hindi ko alam. Basta live lang ng live. Malay mo, di ba, may dumaan ng hell. Tapos magkamali ng bagsak. It's your Jeloy. Hello. Kaya nga eh. Uy, lapit na 12. Ay, oh, tama. Yun talaga inaantay ko, si Doc. Yun yung top 1 ko dun sa kabila eh. Ay, yung ano ko, top 1 ko, suspender. Sige. Yun. Ang mahilig niya kasi yung mga ano talaga, kumakanta. Tapos yung tuwing tumatambay sa live ko, yung palagi niyang ni-request, ulit-ulit, yung ano ba yun? Ligaya ba yun? MRLD? Sa akin nakatingin para lumilipad na lang sa hangin. Maganda. Ito, ba yun? Ang title nun. Basta yun yung pala yung pinapakanta niya, ulit. Yung mga ano niya eh. Mahilig siya sa mga ano, kumakanta ganun. Ayun. Sa mga kilala ang bait-bait nun. Yung ano, yung 1M dito, no, wala yan sa kanya. Yung spending niya dun sa ano, sa kabila, mag-10 million na. Main account niya pa yun may mga ano pa yan siya, may mga dami account. Eh, yun siya ano, bihira na siya magsugal. Pure recharge talaga siya. Kaya yun. Kaya nga eh. Sa bagay, may balik daw dito sa kanya. Kaya nga eh. Kaya si Jaime ipapa-explain ko sa kanya. Pag pinapunta ko sa dito. Tapos pag may mga pa-contest dito, yung agency natin may pa-contest ng ano, ganun mga ano. Siya nagsusponsor eh. So, Kuy, Jaime, tapos ka mag-live? Kala ko nag-live ka eh. Yan, si Jaime mag-e-explain kay Doc Mike. Usapin natin kaya habang. Kaya nga eh, nag-message na ako sa kanya kanina, kaso offline pa siya, yung mga ilang hours siyang hindi active eh. Hindi pa siya nag-online. Busy siguro. At ba, nakakaputay na? Sabihan mo na. Kaya nga eh. Kaso ano, wait lang. Aralin ko yung mga campaign na yan. Batang ampon, niloko. Anong magandang campaign ba dito? Kasi check mo kung anong gusto mo salihan. It's me, Freya. Hello. Wait lang. Dito, tinawa. Ay, hello, Freya. Yung siya. Ano yan? Kalimutan ko ulit. Yung sa Siargao. Tapos na ba yun? Yung sa Siargao? Yung trip to Siargao. Siargao, ano ba dito? Ang dami pala nito eh. Wala na yung Siargao, no? Basta, ikaw lang ma-explain sa kanya pag sakali yun. Tapos pag sa inyo din magpapa-RC yun.
Magla-live ka, Kois? Di bukas na. Bukas na. Lang. Ayun, live na ba ako? Sige. Wait lang. Kandara, hello po. Sige. May message ko din siya ngayon. Para ano. Grabe naman yung ni Miss Kandara. Wala kang kadit sa February 14. Yes, sir. Ay, sakit naman. Sana all, no? May kadit sa February 14. Wala. Hanggang February 14 lang yan. Pagka 15, wala na yan. Yung may mga kadit dyan. Yung nagiging sweet lang pag Valentine's. Di dapat ganun, di ba? Dapat araw-araw. Sinashoot naman ako kaso wala lang Kaya nga wait, no? Tama. Wala kang 14 sa kalendaryo. Tama nga, no? Asa nyo din? Walang 14? Wala. Wala. Kaya palang lamig. Kaya pala ang lamig. Kasi malapit na. Sige, guys. Ay, sige, mag-end na din ako. Thank you po sa lahat, SM Agency. Thank you po sa pagsama sa akin dito.